Good morning, good afternoon, and good evening mga kakuripots. So, medyo marami tayong version ng Attack Shark X3 ngayon. Okay, napansin ko. Kaya naisipan kong gumawa ng video na to. Siyempre, para matulungan kayo. Yun lang naman yung ginagawa natin eh. Ewan ko. Ako, sa akin, yung video ko is for me, informative. Para matulungan kayo kung para sa inyo ba talaga tong na to. Lalo na malapit ng Christmas season natin. Okay? So, ito na yung X3. X3 Pro, X3 Max, at saka sinama ko na yung R2 kasi same shape naman. So, tulad ng sinabi ko, simulan natin sa shape. Dahil isa to sa similarities nila. Okay? So, konti lang similarities nila. Parang dalawa lang ang nakita ko. Comment down below na lang kung meron pa iba. Pero, yun yung nakita kong, alam mo yung major similarities nila. So, same sila ng shape. Okay? So, kung nasanay ka sa X3, okay, medyo sikat kasi ang X3 eh. Maraming bumili ata nito at saka medyo naging sikat to last year. So, kung sanay ka dito at gusto mo mag-upgrade, malamang sa malamang, okay? Check nyo yung elo shapes. Ito, pakita ko rin sa inyo. Yung shapes ng apat, X3, X3 Pro, X3 Max, at saka R2, same na same lang, okay? So, kung gusto mo mag-upgrade, pwede tong tatlo kaagad. Kaya nga, ginawa ko tong video na to. Yung second na sinabi kong similarity nila ay lahat silang may software. So, medyo weird na similarity pero yun nga, lahat sila may software. If ever maghahanap kayo, so pwede nyo dyan palitan yung mga settings nyo. So, nakita ko na parang may sariling software ang X3 at saka X3 Max. Yung Pro at saka R2, parang iisa software lang ang ginamit nila. Pero, sa akin kasi nauna ko tong ginamit, yung R2, di ba? Gumawa ko ng review nito, okay? Kung gusto nyo makita, check nyo na lang dito. So, nauna ko tong ginamit, tapos nung kinabit ko yung X3 Pro, so, same nga yung software nila, nawala to. Hindi na niya ma-detect to. Okay? So, ewan ko kung dalawa to bibilhin nyo, pero yun nga, heads up lang na naguguluhan na yung software, nawala na yung R2 bigla. Okay? So, yun lang. So, yun na yung sinasabi kong similarities, dalawa lang, nakita ko. Okay, mention nyo na lang. Mahilig naman kayo mamuna ng mga mali ng mga tao. Okay, check the comments na lang. Doon kayo magsabi kung ano yung mga mali. Hindi naman mali. Or kulang pa. Okay? So, punta na tayo sa differences naman nila. First is yung weight. Ang original na X3 is at around 54 grams. Based sa timbang ko. Ang Pro naman, ang pinakamabigat at 60 grams. Max at also 54 grams, same siya sa X3 na regular. And finally, ang pinakamagaan, syempre, ang R2 at only around 49 grams. Pero sa opinion ko, yung weight ng R2, yun talaga yung binabayaran mo sa kanya. Okay, so magnesium lightweight na mouse, ganun. Next na pinagkaiba nila, pero yun nga, similar ang X3 at saka X3 Pro, ang switches. So X3, X3 Pro, ang switches nila is Kailh Black Mamba switches. Tapos yung Max naman at saka yung R2 is naka Omron Opticals. So, sabi nila, Black Mamba siya. Pero hindi ko na-feel kasi alam ko ang Black Mamba is also the Kailh GM 8.0. So, sa case ko, yung dating mga Kailh GM 8.0, so, nahihirapan na ako, naguguluhan na ako, mas matigas kasi yun. Pero yun nga, ang sabi nila, customized daw tong sa X3 at saka Pro. So, yes, medyo malambot nga siya. Mas pammable to compared sa original na Black Mamba. Tapos, tulad na sinabi ko, opticals nga dito sa Max at saka R2. So, Omron Opticals, meron din ako isa pang Omron Opticals na sa Beast X ko. So, based sa mga pagpindot ko, hindi sila ganun kaparehas sa totoo lang. Yung Max at saka R2, parang mas matigas ng konti. Parang mas may resistance tong sa R2 kumpara sa X3 Max. Nabanggit ko rin yan sa review ko ng R2. So, hindi ko alam bakit nagkaganon. Siguro dahil sa material ng R2. Hindi ko alam. Iba yung pagkaka-implementation nila kahit na parehas ang switches nila. So, ayun lang. Yun lang talaga masabi ko. Pero dapat mas reliable rin ang optical switches. Dapat mas hindi siya prone to double clicking. Kaya mas mataas rin ang rated na clicks nila is nasa around 100 M. Diba? So, puro dapat. In theory lang yun. Okay? So, ayun na. Pagdating naman sa other parts, yung side buttons ng R2 talaga yung worst sa apat. Okay? Similar feel lang yung tatlo. Ito naiiba talaga. Hindi ko alam bakit ganon. Pero iba yung feeling niya at saka yung sound niya. Talaga may cheap feeling ganon.
Tapos, pagdating naman sa scroll wheel, alam ko same rin ng scroll wheel na X3 at saka nung Pro. Same naman sa Max at saka R2. Pero, ang comment ko lang, yung sa Max, hindi ko ganun kagusto yung feeling. Pero, ang best feeling for me ay yung sa R2 dahil smooth na smooth. Weird lang, di ba? Kasi same yung Max at saka R2 pero iba yung feeling. Tapos next, pares-pares rin sila pagdating sa sensor. Okay? So yung X3 at saka yung Pro, itong dalawa, naka 3395. Tapos si Max at saka si R2 naka 3950. So 1 kHz para sa pinakaunang X3, normal lang yan, okay lang yan. Pro, 8 kHz. Okay, 'di ba? Not bad 'yun. Okay. Dito, nakakainis. Okay, medyo weird lang. Naka 3950 ang Max, pero up to 1 kHz lang siya, polling rate. Hindi ako makapaniwala dahil sa box nakasulat 1 kHz. So, kinonfirm ko pa sa software kung talagang hanggang 1 kHz lang siya. Oo, hanggang 1 kHz lang yung software niya. Sa Max. Sa totoo lang, maliit na bagay lang ang polling rate. In real life, parati ko sinasabi, hindi mo naman mafe-feel yan. Pero, para sa isang bagay na tinawag mo Max, Max, okay? Hindi mo min-max out yung features niya. Ang tanga nun. Diba? Ang tanga nun. Hindi ko alam bakit talaga. Diba? Pero yung R2, naka 3950 rin. Oo, naka 8 kHz naman siya. Sa review ko rin, tingnan nyo, nandun. Consistent naman. Sayang. Sayang yung sensor nito. Pagdating sa battery life, hindi ko talaga nagamit ng matagalan yung Pro at saka Max. So, hindi ko masabi kung kamusta yung battery life nila. Pero, yung X3 at saka yung R2, nagamit ko naman sila. At, okay naman yung battery nila. So, ina-assume ko na lang naman na okay na rin yung battery ng Pro at saka ng Max. And lastly, okay, nandito na tayo sa pinaka-deciding factor. Ewan ko, para sa akin ang price. So, magkano to? Nasa around 1699 ata yung nakita ko, yung regular na X3. Ang Pro naman nasa around 2,100 pesos. Ang Max naman nasa around 2,500 pesos. 2,500 pesos. At saka finally, ang R2 nasa around 3,300 pesos. Personally, ang masasabi ko, ang marirecommend ko, parang hindi pala marirecommend muna. Masasabi kong sulit muna ang Pro, X3 Pro, at saka R2. Pero, para sa akin, mas recommended ko pa rin ang regular na X3 tsaka ang R2. Explain ko bakit. Sulit ang R2 kasi dagdag ka lang ng few hundred pesos, like mga 400, tama ba? 400 pesos, naka 8 kHz ka na X3, di ba? Pero kasi, for me nga, parati kong sinasabi, maliit na bagay ang 8 kHz polling rate. Take note, naka 144 Hz yung monitor ko. Okay? Lalo na nasa budget tayo, feel ko wala ka namang high refresh rate na monitor kung bibili ka ng ganito. So, kunwari, nasa 144 Hz ka lang, like sa akin, hindi mo masyado papansinin yung polling rate ng mouse. Mas kukunin ko pa rin yung mas magaan. Kasi, di ba, bumigat nga tong Pro. Kaya, mas ayaw ko talaga siya personally. So, ako, pupunta talaga ako sa X3 regular, or pag medyo may budget ka, gusto mo matry ang magnesium mouse, punta ka sa R2. Kasi, isipin mo na lang, 3,300 na 3950 sensor, 8 kHz, at saka magnesium alloy na mouse. Wala tang ganun. Diba? Walang ganun. Okay? So, ito na yung pinakamura sa alam ko. So, yun na. Nag-recommend ako ngayon talaga. Solid yun. Okay? Okay. So, ayan. So, thank you again to GigaWare for sending these mice. Okay? Ang dami nila. 4. Sana natulungan ko kayo. Ang lapit na ng Christmas, guys. Okay? Links at the description down below na lang kung gusto nyong bilhin to. So, like this video naman kung nakatulong ako sa pag-shopping nyo. And consider subscribing na lang to support the channel. So, sige na. Let's do this again next time. Teka lang. Bye-bye!